Ngayon po ay ituturo ko po sa inyo kung paano po itatanim ang Boston Fern. Ganito lang po yan. Kasi puro ugat na yan. Kukukwire kayo na ilalagay sa ilalim para laging moist ang inyong tanim mix. Kaya may kukukwire at may kukupit. And ang vermicast, pataba po natin. Hello mga kaplantito, kaplantita! Magandang araw po muli sa inyo. Ngayon po ay tuturo ko po sa inyo kung paano po itatanim ang Boston Fern. No? Mula sa paghati nito hanggang sa pagtatanim. Kapal po kasi siya. Ayan, ang daming baby. Kung napapansin ninyo, kailangan na po talaga siyang iripat sapagkat ang dami na pong mga baby. Ayan. So, hahatiin ko ito. Paano nga po ba natin hahatiin ito? Ganito lang po yan. Kasi puro ugat na yan. Hahatiin natin sa apat na parte. Masyado na po kasi siyang makapal. Ayan po. Apat na hati po ang gagawin natin. Kailangan sa dito sa may puwitan tayo magsimula ng paghahati natin para hindi masira po ang mga dahon. Ayan. Ganyan lang po ang paghati. Nakadalawa na tayo. Yun. So, tatlo. Tatlo na gawa natin. Makapal pa yung isa. So, ito, pagsamahin na lang natin ito. Bawasan na lang natin ng konti ang lupa. Pagsamahin natin sila. Tamang-tama po sa isang kaso. Tatlo. Itong potting mix natin ay 60% na garden soil. Nagali lang po sa mga luma kong paso. Tapos sa 20% na kukupit at 20% na vermicast. Itong kukukwire, ito yung pansapin natin sa
tatlong paso natin, kailangan may coco coir kayo na ilalagay sa ilalim para laging moist ang inyong tanim na fern. Yun. Ito yung mix soil na natin na na-mix po na. So, ilalagay na natin itong ating Boston fern. Then, lagyan na po natin ng ating potting mix. Then, diinan po ninyo na maibaon ninyo yung lahat ng ugat niya. Ito na po. Isapin po yan. Yan. Isa. Dalawa. Itong potting mix natin kailangan po mabuhaghag ang potting mix. Kaya may coco coir at may coco peat and ang vermicast pataba po natin sa kanya. At ngayon po, atin na po siyang didiligan. Yung rainwater kasi nakapagsahod po ako ng ulan, so ulan po ang gagamitin ko. Then, wag po muna ninyo siyang diligan sa loob ng isang linggo. Ito lang muna po. Basta-basain nyo lang po siya at ilagay sa lilim. Pwede po sa tabi ng ating mga halaman, no, na mga matataas. And then, after 1 week, saka mo po siya didiligan. Tutubo na po siya ng tuloy-tuloy. Ganyan lang po ang pagtanim ng Boston fern. So, mga kaplantito, kaplantita, huwag po kayo makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow sa aking Facebook page. Hanggang sa muli po, bye-bye po!